Good morning! Good morning guys! Kumusta? Kumusta ang life? Umalis si Mister at kakaalis lang niya. And tayo na naman dito sa bahay. Grabe guys. Magluto ako ng kanin kasi aalis ako mamaya. Punta ako sa labas. Meron po tayong mga gagawin at pag magutom tayo, dire-diretso na kain ba? Hindi na tayo maghintay-hintay pa kasi talagang ang kapag magsige na lang kog huwat, ay dyan taan guys. Alam nyo si Tammy, kapag guys, marami pong sa inyo, maraming nagsasabi na si Tammy ang hingal-hingal na, madali daw yung mawala kasi sigarilyo ng sigarilyo and dapat mag-stop na. Guys, yung hingal niya guys, part yan sa sigarilyo pero most of it is meron siyang issue sa iyong ilong. Matagal na yan guys. Ang sakit-sakit dito. Pimples, tumubo. Matagal na yung sakit niya sa ilong. Yan. Yung sakit niya sa ilong is dapat surgery yan. Nabalik-balik lang tayo guys. No? Kasi every time na si Tammy, malapit ako kay Tammy, kakain kami. Meron talaga kayong maririnig na hingal ni Tammy. Ganyan po yan siya guys. Lalo na kapag kumakain yan guys. Kasi kinuklose niya yung bibig. Hindi katulad sa akin. Ganon. So yung ilong niya is nahirapan. Kasi yung ilong niya is sobrang dikit yan sa loob. Sa loob, sobrang dikit. Surgeryhan nga na siya no. Pero wala man natuloy. Hindi natuloy. Maawa ako kasi ang daming naramdaman. Sa bata pa siya. Hanggang ngayon dala-dala niya. No, kasi nung bata pa yan siya. Sakit sa ulo, ganun. Pero, dala-dala niya yan guys, forever. Pero hindi man yan siya pinabayaan ng mga magulang kasi nung bata pa yan siya, dinala yan sa doktor guys, kahit saan-saan. Kasi yung bata, alam nyo na, pag masakit ang ulo, mag-iyak. So, yan si Tammy, iyak. And then, parang hindi alam ng magulang. May pera man yun sila, ng mga magulang niya. So, pina-check up yan kahit saan sa ang doktor. At, yun, ang nangyari, wala. Ang doktor sabi pa, we cannot see anything from, sa ulo daw. Hindi nila alam kung anong dahilan. Kaya hanggang ngayon, dala-dala ni Tammy. And, yun, migraine daw. Na hindi makita. Walang issue daw sa utak, sa ulo. So, kaya, yun, lumala siya yung lumaki, lumala hanggang kaya paminsan kapag ayaw magpa-TV niya, understandable na wag mong disturbuhin kasi yung ulo is para nang mabibiyak, ganyan. So kapag wala ng TV and then nandun na yan sa bedroom, mahirapan na akong magsalita kasi pati boses ko, pati yung mga tinig, aso, magalit din siya kapag mag-bark, lalo na kapag sobrang sakit na hindi na kaya. Yun. Karaoke. Yung karaoke, guys. Yung mga kanta-kanta. Wala yan siyang problema sa mga bisita kung may magkanta-kanta noon. Pero kapag may sakit siya sa ulo, hindi talaga yan siya makihalubilo. Ganyan po yan siya. Kasi, kapag makipaghalubilo yan siya, ang ulo niya, parang pinupursyon yung sarili niya kapag ganun. So, kaya hindi yan siya makipaghalubilo pag may sakit sa ulo. Kasi, hindi daw na ng doktor kung anong meron. Okay. Where are you now? Okay, careful driving, love. Why you don't call the telephone? Because I figured you have that phone with you. Yeah, but luckily I look at the screen because it doesn't ring. You know this phone doesn't ring. Why doesn't it ring? Because I don't know. I think I don't know how to put it back because I always mute. I mute it because there's a lot of caller. There's a lot of like scam, potential scam like that. Kana ganing guys, kanang kalibango na kay ka. Pag human og nakalibang naka,
Pagkatapos guys, nagkape man. Adoy, malilibang na naman ako. Kasi, ang nakakaloka kasi, kapag ako ganito, pagbangon ko, mag-ano talaga ako guys. And then, paglalabas ako, pagkatapos magkape, mag-ready na ako guys. Oh, nakapantalo na si Inday Mirian. Punta sa labas, nakapagluto na ako ng kanin. Kasi nga, para mamaya, hindi na ako magkalisod-lisod. So, tara, punta tayo sa... Uy, kunin ko lang yung ano. Nandun sa harap ng bahay ka. I'm sorry with you. Ay, mainit mamadya ba? Nandito ako naglinis kagabi. Continue ko yan. Oo. Natapilok. Ipakita ko sa inyo yung ating garden. Tara, yung ating mga bunga-bunga dyan. Ang dami guys. Daming bunga. Mag-harvest ako mamaya kasi magulay po ako. Magulay ako. Wala harvest ko na to. Ang lalaki na. Nako. Tambok buyag. Ang daming bunga. Induta eh. Aguroy. Ang daming bunga guys. Nako. Dito din ang laki. Daming bunga. La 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 la. Father, you are a king above the storm. La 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 la. La la. O, diba? Ang daming bunga. Ganyan po yan, guys. Nagsinglabasan lahat, no? Magmedyas tayo. And then, meron tayong bagong sapatos. Gamitin natin pang, ano po itong sapatos na ito? Pang garden, guys. Bago. O, diba? Asit ka maghanap yan. Sa Pilipinas, pang garden lang ito. Ang ganda pa, oh. Ang ganda, guys. Oh. Kasi yung sapatos ko, tinapon ko na, eh. Masudla nagsawa. Snake yung aking sapatos. So, kaya... So, alam nyo guys, kailangan lang natin dito is talagang, yung parang may tiyaga ka ba, maglilinis. Yung parang non-stop talaga ang gawaing bahay, no? So, yun, magsasabi, gusto ko lumabas guys. Pero, yung, alam mo, yung lumabas ka, pero wala kang pera. Wala kang pera. Kawawa si Mirian. Walang pera. Ay, walang pera si Mirian. Alam nyo, kahit meron akong pera, guys. Maano man ako, guys. Yung parang maulaw ko. Maulaw ko sa kumbana. Kahit meron akong pera, kasi mas inano ko pa yung tumutulong ako sa kanya kaysa magastos-gastos. Siya gastador. So, ako na lang yung magdahan-dahan. No? Gastador man yun siya. So, ako na lang yung dahan-dahan sa paggastos. Kasi kung dalawa kaming gumagastos, guys, ng malakihan, pordoy ang kalaki. No? Pordoy jud. Wala jud. Way ayo. So, kapag kami yung gagastos dalawa, pangit. Wala, bakit? Pangit yung orange. Kain tayo, guys. Ang sarap-sarap. Walay asin-asin ni kaya naituyo, no? Nag-harvest ko konting munggo. Kangkong. Ang sarap. Grabe talaga ang kangkong, guys, eh. Ang sarap kapag may tanim. Hi guys, good morning. Magluto tayo ng itlog. Dito pa rin siya, oh. And talagang obserbahan ko din itong totoy ko. At saka also, meron daw lalabas. Kapag, mag-discharge kapag cancerous. Discharge daw yung didi. So, ako, wala namang discharge. Well, actually, long time ago, pinisil ko yung ko. Merong lumabas. Puti, konti. Pero that was long time ago. No, meron na ito, ganito. Pero, sa isip ko, ako magipislit. So, medyo mo gawas.
No, pinisil ko kasi so meron talagang lalabas. Hindi ko kasi siya pinifil every time. So, this month lang talaga, or last month, July, na-touch ko ba, sabi ko, ay, malaki na pala ito. Kumusta na kaya ito? Yan. Masarap kasi din ito eh. Ha? Saya ni Miriam. Ha? Put it inside the cooler. It's not gonna fit. Yesterday I put it in yesterday. We did. Yes, I did. It's perfect. No, you worry about the honey. Fabian, I'll talk to you later. Yeah. So it'll be later. Careful, huh? Talk to you later. I said they're not still away. Oh no, they're here. Bye. Fabian. Love you too. What's under there? On the floor? I'm napping. Oh.